sa PSG. That morning, yesterday, namin doon namin sa Pagadian nga. Dili daw pwede mo diretso o tanggol. So we just opted na magulat na lang sa mga staff sa Mulabe. Okay, mato ba na mag-staff? Nag-snap daw ni mga taga-Misamis Occidental. Wala ma'am, I've been in Tanggop actually, di ba? Nag-ato na ko dito kaniadto nagpirmahay mi og alyansa with ato ang governor candidate na si Philip Tan. But kagahapon, hindi na ko mapugos manggod ang PSG. Ano sa your support Ma'am, more security po, ma'am. I think yes, but they did not explain to me why. Sinabi na lang nila na the order came from the highest officer sa PSG. Kung pasaylo, nga wala ko nakabisita kagahapon tungkol sa mga rason